Ayan, good morning Baguio. The next day. Harap mo sa'yo. Bumati ka muna sa mga fans mo. Binabati ko mga pala. Shout out nga pala sa mga kaibigan mo dyan sa ano. Good morning Baguio. Morning Baguio. Ba nice. Tara. Kaya kaya. Udol eh. One eternity later. Kabayo. Tara na. O Tres, sarap mo muna. Ay, live yan. Hindi mo ko in-inform. Ayan, ang kauna-unahan, syempre yung nanay ko. Okay, straight tops. Lapang na nga suki. Baby, sorry. Ako si Jonas, sorry ko nada pa, kakalive. Lakad ka sa unahan, pre. Mga kabayo. Ayan o. Sige isa tayo. Oo, nahihiya po. Ayaw. Ayaw mo bilhin pa sa kanila? Ba, gusto pa yata magpabili ng bonsai. Sino? Sir Mats. Yun na. Panggasolina lang yung dala ko. Dapat nagpadala. Sakay.
Opo na. Babawas daw. Babawas na daw siya. Yan. Oh, kitin muna kayo. Ay, live yan. Live pala yan. Ayun, sikat. Aja. The next day. One eternity later. Nandyan din pala siya yan eh. Si Gabriel. Picture ako kayo para makuha ng buo. Baka may bayad ah. Oy!
Namimili pa ng souvenir. Dar! Dar! Nagme-merienda. Ah! Ang dulas ng bato. Kapit na nyo! Paps, pagkatapos, Paps, sama ka sa amin. Meron pa, Paps! Yeah, sige na kay Kuya. Kapit. Paps, natanggal ang ikaw mo na. Ate, sige. Magkano yan? Bayad siya tayo na nagalit na kayo. Walang gagalaw. Ano ba sa baba? Sige, ops, red light. Oo, banis. Ah, effort na. Ba, malapit mo siya lang. Video yata yun. Oo, para. Tao, may tao. Tama na. Sarap ang lamig. Sir, pato mo yun ha? Layo naman eh, siya ikaw lang eh. Huli ka ba yun? Huli ka! Ito pa, may bante pa. Ingat lang ang mga madulas. Oh, may dadaan. Yun, Japan, Japan, Japan! Kuwela din. Nagtitinda yata siya ng tawa. Baba. Nagla-live ako eh.